So yan na, so kamusta po mga ka-streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking muting channel. So mga kababayan, ito para sa akin, no? Para sa akin, medyo alarming itong ginagawa ni Raul Manuel ng Kabataan Party List. Well, sa dami naman po kasing nangyayaring kaganapan dito sa Pilipinas, minsan nakakaligtaan po natin yung mga bagay-bagay na sa tingin natin po ay maliit, pero in reality, makakaroon po ito ng malaking epekto sa ating susyudad. Kasi nga po mga ka-streetwise, itong si Raul Manuel ay gumagawa po ng sariling eskwelahan. So kung may sariling eskwelahan, makakaroon ito ng sariling curriculum, at yung masakit pa dito, gamit-gamit pa yung mga buildings sa UP. O ito mga kababayan, para makuha natin yung narrative, no, baka sabihin niyo fake news ako. Syempre may mga ebidensya tayo dito. So ito mga ka-streetwise, no, ito galing ito sa Kabataan Party List kahapon. So ang sabi dito, okay, good day classmates. Sa paglulunsad ng ating bagong paaralan. Paaralan, okay? So malinaw, pinopromote ni Raul Manuel na itong ginagawa niya ay bagong paaralan. At mamaya, papakita ko sa inyo mamaya na meron silang mga course. May mga kurso. So ang tanong dito, ito bang mga kurso na ino-offer ni Raul Manuel sa mga kabataan ngayon sa sarili niyang paaralan, magagamit ba ito? Magagamit ba yan pa nakagraduate sila? Or binibrainwash nyo lang sila para maging komunista din? So, baka sabihin ninyo, nagiging judgmental ako, pero ito, basahin natin ha, kumpletuhin natin, okay? Sa paglulunsad ng ating bagong paaralan, so, nabubulol ako. Sa August 5, 2 p.m. so kahapon, kasama natin ang mga Letran Politic VS, Philippine Legislature Committee, Population and Development, at ang Institute of National Studies. Okay. Kaya kahit na it's been raining, so di na importante yan. So ang malinaw dito mga kababayan, nagtatayo ng bagong paaralan, ng hirap. School na lang school. Nagtatayo ng bagong eskwelahan. Yung eskwelahan na lang, no? Nagtatayo ng bagong eskwelahan itong si Raul Manuel. At continue natin. Visit na yan. Paaralan, visit na yan. So ito, meet the partners. Okay? So ito na rin po yun, Letran Politic VS at saka Legislators Committee on Population Development. Pero mga kababayan ito, tingnan natin kung sino ba itong mga partners nila na to. So una itong Letran Politics VS na yan. Letran Politics VS. Siguro mas maganda Letran Politics BS. BS talaga, no? As in bullshit. So ito, Letran Politics VS, so ito yon. Actually, itong Letran Politics VS na to, meron siyang 2.5 likes at ito po ay isang youth organization. Okay, youth organization po siya. So ayos sa partnership, no, youth organization na may halong ideology ng communism. At saka ito pa yung isa, okay, Institute of National Studies. Ito yung isa, no. Mga kababayan, itong Institute of National Studies po na yan, yan nakikita nyo na yan. Diba? Komunista po yan. Paano ko nasabi? Ito, nahalungkat ko to sa isa nilang post. Ito ha, Institute of National Studies, na sila po ay galit sa NTF-LCAC. People involved in NTF-LCAC and NTF-LCAC back party list. So hindi ko nababasahin, pero ang point dito mga kababayan, yung isa po sa pinaka-partnership nga ng paaralan na binubuo ni Raul Manuel ay isa pong komunista. Siyempre, ganun lang naman ka-basic yun eh. Pag ayaw mo sa NTF-LCAC, ibig sabihin nun, apektado ka kasi nga komunista ka. And then, mga kababayan, ito yung medyo nakakatawa dito eh. Okay. Ito yung ano, ito yung application form nila. Bali, ito po yung pangalan po ng eskwalahan na binubuo ni Raul Manuel. Kamalayan ng Kabataan para sa Kaunlaran. Okay. So, mas maganda siguro, kamalayan para i-brainwash ang kabataan para sa komunista. Mas maganda siguro, ayun siguro yung pangalan ninyo. At mababasa po natin dito sa bandang huli, ang nakalagay dito. Okay. Launching the Paaralan, Kamalayan ng Kabataan para sa Kaunlaran, KKK School, an alternative school type initiative which intend to establish a dynamic and inclusive learning experience outside the traditional classroom setting. Intimately linked with the civic action and engagement beyond theoretical studies. So dito ako natawa mga kababayan.
intimately linked with civic action and engagement beyond theoretical studies. So unang-una, saan galing yung theoretical studies na ituturo ninyo sa mga kabataan? Kasi mga kababayan, yung theoretical studies, depende po yan kung sino yung nagkukundak ng studies. For example, kunwari ako, isa akong pro-government na tao, bali yung theoretical ideology ko ay pro-government. Pero kung mga katulad naman po ni Raul Manuel, yung gagamit ng theoretical studies para ituro sa mga kabataan, so ang tanong po dito mga kababayan, anong klaseng theoretical ideology meron si Raul Manuel para ituro sa mga kabataan? So sobrang basic nun. Communism. Mga ka-streetwise, tulad nga pa na sinasabi ko, wala namang problema yung komunista. Yun nga lang po, meron tayong problema sa komunism dito sa Pilipinas. Dahil po, ang komunista po ay nakalink nga sa mga armadong grupo. Okay. So para hindi na ako maingay mga kababayan, ito po yung pinaka audiovisual promotion ng paaralan paaralan ni Raul Manuel. Visit na yan. So ito, pakinggan natin. Paka na ba sa mataas na tuition at iba pang gastusin? Bulok na facilities o kakulangan ng classrooms and teachers? Eh, sa unfair na grading system? Ay, ang hirap maging estudyante sa Pilipinas, no? Paano tayo uunlad para sa mga sarili, ating mga pamilya, at higit sa lahat sa ating bansa kung ang daming kulang sa ating edukasyon? Hindi tayo dapat makontento dito. Kailangan natin ng alternatibo. Kaya naman, formal na ina-launch ng Kabataan Party List ang KKK School. Pwedeng-pwede mag-enroll ang lahat dito. Walang tuition at limited slots. Lahat ng matututunan ay useful at effective ang assessment system. Gagawin ito dahil gusto natin ng dynamic, meaningful, at inclusive na learning experience. Ito ang courses sa KKK School. Mayroong course on leadership, public service, culture and society, education, human rights, gender studies, at environmental justice. That's why, invited ang lahat na dumalo sa KKK School launching sa August 5, 2 p.m. sa UP Diliman. Sign up na tayong lahat at tinyurl.com/kkkschool-indives. Kita-kits mga kabataan, at syempre after ng launching, enroll na tayong lahat! Yon, so malino mga kababayan na nagtayo po talaga ng eskwelahan si Raul Manuel at meron pa talaga mga course. So ang tanong dito, accredited ba ng CHED itong ginagawa ni Raul Manuel? Sa tingin ko hindi eh. Sa tingin ko hindi. So ngayon, ang tanong dito, nagtayo ng eskwelahan si Raul Manuel at merong sariling kurso na may sariling curriculum gamit pa yung mga buildings ng UP. Ang tanong dito, yung makakapagtapos ba ng mga kurso na yan ay magagamit nila yan para makapaghanap ng trabaho? Or, di ba, nakita natin kung paano nila i-promote yung KKK na yan, yung eskwelahan ni Raul Manuel. So, kitang-kita naman po natin na nagsimula po yung promotion nila sa reklamo. At alam naman po natin na isa po ito sa mga step kung paano sila mag-recruit po sa komunista. Ganyan po yung estilo nila. Ganito yung style nila, no? Una, maghahanap sila ng mga estudyanteng madaling utuin. Pangalawa, kapag nakahanap na sila ng estudyanteng madaling utuin, ipapakita nila yung problema. Yung problema ng education system natin. Ito na nga yung ginagawa nila. At ang kasunod niyan mga kababayan, doon na nila ipapasok yung paniniwala nilang komunista. Ayan, pakita ko sa inyo ulit. Base yung paaralan ni Raul Manuel sa theoretical studies. Kaya ako mga kababayan, kinakabahan ako dito sa theoretical studies na to na sinasabi ng Kabataan Party List. Nag-gets nyo ba mga ka-streetwise? Sana malinaw, no? At bukod dyan mga kababayan, ito pa. Ito, pagkatapos ng seminar, nag-post ulit ang Kabataan Party List. So, ang sabi nila dito, our aim is to serve the people by cultivating a movement type. Study. Ayan na! Pumapasok na yung movement. Our aim is to serve the people by cultivating a movement type of study. Ano ang ibig sabihin ng movement type study? Ano yan? Pagrarally? Oh. Where very youth has the opportunity to learn from everyone and igniting passion for positive societal change after our inspiring catalyst. So, may Dr. Jose Rizal pa, tsaka Andres Bonifacio, ginamit nyo pa, mga walang nga kayo. So, dito ako natawa.
So, meron silang sinasabi na by cultivating a movement type of study, at saka, our very youth has the opportunity to learn from everyone. So, ang gagawin nito mga kababayan, di ba? Iahalo nila yung mga luma sa bago. Kasi nga, di ba, nakalagay in linaw, has the opportunity to learn from everyone. So, ang gagawin nila, ahaluan nila ng mga lumang komunista sa mga bagong recruit para nga matuto sila ng komunisim. At mga kababayan, ito baka sabihin nyo na naman, naninira lang ako. Oh. Ano ba yung isa sa pinaka-ideology ng komunista? Ang isa po sa pinaka-ideology ng komunista ay galit po sila sa mga kapitalist. Galit sila sa mga kapitalist, ayaw nila sa mga kapitalista. So ngayon, nakakuha po tayo ng isang clip kung kailan nga po nila ni-lunch, kahapon to eh. Kung kailan nga nila ni-lunch, itong eskwelahan nga ni Raul Manuel. So as usual mga kababayan, speaker po talaga doon si Raul Manuel sa tinayo niyang eskwelahan. Yan. So ito mga streetwise, no, ito, kuha ito sa mismong kitang-kita po, di ba, na tinuturo ni Raul Manuel na masama ang kapitalista. Ito, pakita na lang natin para di na ako maingay. Ba? Tapos, yung tuition and other school fees, taon-taon siya, tumataas. Parang, kaya parang kalakal talaga yung trato sa kanya, parang produkto. Na kung may inflation ka sa goods and services, yung education mo, ganun din. Kasi yung nagmamay-ari pa rin naman talaga nung lalo na ng malalaking mga private higher education institutions, ay yung mga capitalist educators din. Example, to favorite example ko talaga, ba, yung mga Ayala. Ano yung mga pinagmamay-arian ng Ayala, ng mga ano muna, companies or brands? Ayala. Anyone? Ayala Land. And yung mga letter A din, di ba? Alveo, Amaya. Ano pa? Kahit hindi land development. Ah, may ano sila dyan, malaking stakes. BPI. Sa Ayala yung BPI. Ano pa? Sino yung mga Globe users? Gomo. Oo. Sa Ayala din yan. At iba pa. Tapos, namamayari din sila ng schools. Huh? Yung example, yung University of Nueva Cáceres. Ganyan. Yung mga schools din na sumulpot nung 9% K-12. Yung mga tawag dyan affordable private education centers o yung mga APEC schools. Ganyan. Yun, kanila din yun. No? So, ibig sabihin, hindi sapat eh, yung kanilang interest dun sa ibang mga negosyo, in-expand pa nila sa education. Kaya talaga parang produkto lang na binibenta pa rin yung trato sa edukasyon sa Pilipinas. Tanga tong taong to. Tanga, no? Kita ninyo yung ginagawa ni Raul Manuel. Magpapakita ng problema. At ako naman, admitted naman ako na may problema talaga sa education system natin na hindi sapat. Okay. Pero ang ginawa kasi ni Raul Manuel, diba, ginamit yung problema ng edukasyon and then pinasok yung pagiging hateful nila sa mga kapitalista. At alam naman po natin na isa sa mga ugali ng mga komunista ay ayaw nila sa kapitalista. At ang hindi sinasabi dito ni Raul Manuel, na yes, agree, nagmamahal naman po talaga yearly yung mga tuition fee sa private school. Pero meron naman po tayong public school. Meron tayong public school na libre. Libre. Pero mga kaban, alam nyo na yan eh, hindi ko nababanggitin. Pero dito po, makikita po natin kung paano mag-brainwash. Day one pa lang ito ah. Day one pa lang ito ng tinayong eskwelahan ni Raul Manuel. Pero kitang-kita na kaagad yung pag-brainwash. So nasa step one pa lang po sila. Nagpapakita sila ng problema at kasunod po niyan, ipapasok na nila yung ideology ng komunista. Kumbaga, para sa kanila, ang sagot sa problema ng edukasyon ay itong ideology ng komunista. Kaya nga dito pa nga lang eh, sinisiraan na nila yung kapitalista. Pero una sa lahat mga kababayan, ang mga kapitalista po na yan, sila po nagbibigyan ng trabaho sa atin at malaki po ang binabayad na tax niya sa gobyerno. At mga ka-streetwise, sino pa bang komunistang bansa sa buong mundo ang nagiging successful? Wala na actually yung China, hindi na sila pure communism.
medyo socialist na sila ngayon. Ay, nako, ewan ko ba. So, ito mga kababayan, ito yung mga bagay na hindi masyadong napapansin. Kasi nga, busy tayo sa pagtaas ng bigas. Diba, busy tayo sa chismis ni Maharlika. Pero ito para sa akin, napakadalikado nito. Kasi nga, nagtayo na ng sariling eskwelahan si Raul Manuel at gamit ang UP. So, kayo mga kababayan, ano masasabi nyo nga po dito sa ginawa ni Raul Manuel? Malisyoso lang ba ako masyado o sa tingin niyo may point ako? So, pakicomment lang po sa babat, binabasa ko pong lahat yan. So, yun lang po mga kababayan. So, hanggang sa muli po, maraming salamat po sa inyo lahat. Ako po si Takay Romemoto. Bye-bye.